Nalunod sa ilog sa San Carlos City, Pangasinan ang 15 anyos na binatilyo. Naka-alerto Claire Lacanilaw. Tuwing hapon, trabaho na ng 15 anyos na si Justine Manzon ang magpastol ng kanilang baka. Pero isang hapon, nagtaka ang kanyang magulang nang hindi na siya umuwi. Alas 3, tapos kinis niya ako. Mama, titingnan ko po yung baka. Tapos pagtingin ko po sa kanya, wala po dun siya sa baka. Gumala na po siya, nagbike na po siya. Tapos hindi na siya bumalik. Hirap po mawalan, madam ng anak. Nagkayayaan daw si Justine at iba pang kaibigan na maligo sa ilog. Hindi raw marunong lumangoy si Justine. Namatay na po siya. Nakareceive ang tawag yung ating opisina na may request na i-research yung isang area doon sa may Barangay Bulusan. Na yun ay dating malalim kasi yan pagka dinadaanan kasi ng tubig pagka tagulan na. Hinanap po ng mga tauhan po natin tsaka yung mga lokal na mga tao doon na gustong tumulong. At agarang nahanap naman din siya. Grade 9 na sana sa pasukan si Justine. Nakahanda na rin ang mga gamit sa kanyang pag-aaral. Sabi ko po, paano po pag ako yung naunang namatay? Alam niyo ba sagot sa akin? Mama, matagal pa po buhay mo, mauna pa ako. Sabi sa akin, ma'am. Sabi ko, ay huwag mo sabihin niya, mauna pa ako ililigpit mo. Nagpaalala ang otoridad na huwag munang maligo sa ilog ngayong tag-ulan. Wag po tayong maliligo sa mga ilog, dagat, kung saan malalakas yung agos. Kasama si Ron Alister Taniedo, Claire Lacanilaw, Balitang Amyanan.